Ito mga lorry Isuzu D-Max 2019 model. Tayo ayaw niyang mandar. Okay, ayun, magano tayo, ayaw. So ngayon scan tayo, walang problema. Okay, so yan, scan natin. Control unit muna tayo sa engine, no? Natin tayo sa control unit, and then engine, trouble codes. So sensor reference voltage not present. Ang present yung is VO335%. Crankshaft position sensor, shake it. Okay, tignan natin yung crankshaft position sensor. Check natin yung wiring, and then yung connector baka loose. Then jack tayo ng wire if meron siyang cut or open circuit. Alright, mga lorry, ito update lang. Ito yung ngayong umandar na dinadiagnose natin kanina, yung Isuzu. Ngayon check tayo ng wirings ng crankshaft kasi nagkaroon siya ng fault code ng sa crankshaft sensor. After that kinlear natin, nawala, pinandar, ay umandar. Then after a few minutes habang nag-check ng wiring, okay, sinlay natin, mag-check ng wiring, tapos nag-try tayo umandar, pinaandar natin, umandar siya. And then habang umandar, may numilo sa sa dashboard yung ABS niya, tsaka check engine. And then nag-check tayo ulit kung ano yung fault code. Lumitaw naman yun yung camshaft sensor. Okay, ngayon nung nag-clear tayo, pinatay na yung makina, okay, nag-clear tayo ng fault code, paanda rin, ayaw na mandar. And then nag-check tayo ng fault code, wala nang lumitaw. So ngayon nag-test tayo pati yung sensor, sinyak natin kung naging problema yung camshaft sensor. Ngayon nagpalit tayo. Ayan, so ito yung camshaft sensor nya mga lodi, pinalitan natin. So bago lang ngayon yung nakalagay. So 3 terminal to. Okay, so ngayon nag-check tayo ng mga reference port nya, negative, tsaka yung supply. Okay, yung signal, supply, tsaka yung negative nya. So yung negative, meron tayo yung signal volts is 5 volts, and then yung yung supply volt nya is 5 volts. So parehas sila. So gumamit ang Isuzu na to, yung ECU nya, even yung yung supply and signal volts is 5 volts, yung iba is 12, yung supply is 12, then yung signal volts niya is 5 volts, but ito is same. Kaya medyo nagtaka ko kanina bakit iba, so naging 5 volts siya. So merong ganun ng mga ng mga design ng supply nanggagaling sa ECU, 5 volts and 12 volts. Okay, so ngayon paandarin natin to, check natin ignition on. Okay, then read bin. Okay, control unit 2014 siya, Isuzu D-Max. Sa engine, sure 2019 model to. Trouble codes natin, reading yan, no detected na siya. Right, wala nang detect. Okay, try natin paandarin ngayon mga lodi. Yan, andar na siya. Alright, andar na. So yan, andar na mga lodi. Ang problema niya is yung camshaft sensor. Okay, so hopefully nakatulong sa inyo to ang information.